Sabi nila, sa bawat plaza, may mga kwento. May mga alaala ng kasayahan, mga pagtitipon, at minsan mga sikreto ng puso. Ako si Gino, 19 na taong gulang, at ito, ang lihim na ikikumpisal ko. Hindi ko alam kung bakit tuwing hapon, parang hinihila ako ng plaza sa bayan namin. Doon kasi ako nakaupo sa paborito kong bangko. Pinapanood yung mga batang naglalaro, ang mga matatandang nagkukwentuhan, at ang mga naglalako ng sorbetes. Pero higit sa lahat, doon ko siya unang nakita. Ang binatang hindi ko alam ang pangalan, pero nakaukit na agad sa isip ko. Matangkad, maputi, naka-white na shirt at simpleng maong. May hawak siyang gitara at doon siya madala sa may lilim ng malaking puno sa gitna ng plaza. Ang bawat himig niya, may kurot sa puso ko. Wow, mahina akong bulong noon habang nakatitig ako sa kanya. Na parang ako'y isa sa mga eksena na nasa pelikula. Ayun na nga, isang araw, nahuli niya akong nakatingin. "Uy, bro," sabi niya sabay kindat. Para akong natulala. Tapos sabi ko, Ako?" Ang sagot naman niya, Hindi. May tinitingnan lang ako. Yung ibon, ayun oh." At itinuro niya ang isang kalapating biglang lumipad. Tumingin siya ulit sa akin, sabay tawa. Yung tawa niya parang may musika na masarap pakinggan kaysa sa tugtog ng gitara niya. "Ako si Adam," sabi niya bigla, sabay abot ng kamay. Ang sagot ko, "Ha?" Tapos sabi niya, "Ako si Adam, pangalan ko Adam." At doon nagsimula ang unang pagkatok sa puso ko. Ang unang beses na naramdaman kong baka nga may lihim na kwento ang plaza na to para sa akin. Sa bawat kumpas ng gitara niya at sa bawat kindat na hindi ko inaasahan, nagsimula ang isang kwento ng kilig at kaba. Kung minsan hindi mo mapapansin na nagsisimula ng mag-iba ang ikot ng mundo mo. Minsan isang ngiti, isang simpleng tawag ng pangalan, at biglang iba na yung kulay ng mga ordinaryong araw. Kinabukasan parang may magnet na naman ang plaza. Kasi naman, paano ako makakapagpigil kung alam kong nandun na naman siya. Pagdating ko, ayun si Adam, nakaupo sa ilalim ng puno, tinutugtog ang gitara. Tila ba nakikipag-usap ang mga daliri niya sa bawat string. Hindi ko alam kung kanta ba yun para sa lahat o para lang sa akin. "Uy, Gino!" Tawag niya bigla. Napalingon ako. Sabay napaisip. Grabe, natandaan niya yung pangalan ko. Lumapit ako. Parang bata na nahuli sa kalokohan. "Uy, Adam, maaga ka ngayon na," wika ko. Sabi naman niya, sabay na akong tumambay dito. "Alam mo na, libre ang audience." Sabay kindat sa akin. Ewan ko ba kung bakit ako kinikilig sa simpleng kindat niya.
Pero para takpan yung kaba ko, dumaan ng isang sorbetero. Ayan ang pagkakataon ko. Ah, treat kita, sabi ko. "Oh, wow, libre agad?" Tanong niya. "Oo naman, basta wag mo lang kantahin yung pangalan ko sa gitara mo." Sagot ko sabay tawa. Kaya ito, naglakad kami papunta sa sorbetero. "Kuya, 2 sorbetes po. Choco at mango." Tapos napatingin si Adam. "Mango para sa akin?" Wika niya. "Oo, kasi mukha kang sweet at refreshing." Bigla akong sambit. Minsan talaga, madulas ang dila ko. Hindi ko napapansin eh. Tapos ito, ngumiti siya. Halatang natutuwa. Tapos sabi niya, kung ganun, sweet at refreshing pala ako sa paningin mo." Kaya ito, habang kumakain kami ng sorbetes, bigla siyang tumugtog ulit ng gitara. Pero this time, may sinasabi siya. "Para sa ito, Gino." At doon sa gitna ng plaza, sa harap ng mga taong dumadaan, kinantahan niya ako. Hindi ko na maalala kung ano yung lyrics. Basta ang naalala ko, yung mga mata niya, nakatingin lang sa akin. Para bang ako lang ang tao sa buong plaza. Isang sorbetes lang pala ang puhunan. Pero kapalit ay isang kantang diretso sa puso. Ako si Gino at unti-unti, hindi ko na kayang itago yung kilig na dulot ng binata sa plaza. Minsan, hindi mo alam kung pinagtitiripan ka lang ng tadhana o pinapaganda lang talaga nito yung kwento mo. Kasi habang mas tumatagal, mas lalo akong napapahiya pero mas lalo ring sumasaya. Gaya ng nakasanayan, nandun na naman ako sa plaza. Ang totoo, kaya ko na yata gawan ng mapa ang bawat sulok dun. Hindi dahil lagi akong tambay. Pero ngayong araw, may kakaiba. Nakita ko si Adam. Nakaupo, nag-aayos ng gitara at syempre lumapit na ako. "Uy, Adam." Bati ko, sabay upo sa tabi niya. Tapos ito ngumiti siya. "Oh, Gino, akala ko absent ka ngayon. Di kumpleto yung plaza kapag wala ka." At ayun na naman, lintik. Ang lakas ng dating ng simpleng banat niya. Para hindi ako mahalata, nagbitbit ako ng mani at soft drinks. "Share tayo. Libre ko. Huwag ka nang magreklamo." Tapos sabi niya, "Wow, sorbetes kahapon. Mani ngayon. Next time baka ulam na to ha." Biro pa niya. Kaya ito habang kumakain kami, bigla siyang tumugtog. Napasabay ako ng pagkanta kahit sintonado. Alam niyo ba yung kantang may lyrics na, "Sa ilalim ng puting ilaw"? Biglang huminto si Adam, tumawa ng malakas. Sabi niya, "Bro, ang sakit sa tenga pero ang saya." Grabe. Namula ako sa hiya. Tapos sabi ko, kasi naman hindi ako singer eh. Gusto ko lang makisabay." Ngunit imbes na tumigil, bigla niyang
nilapit ang gitara sa akin. Oh, ikaw muna yung mag-strum. Ako kakanta. Wika niya. Diyos ko, kahit pawisan yung kamay ko, pinilit kong mag-strum. Ang ending, nabali yung isang string ng gitara niya. Ay, sorry Adam, ang mahal ata nito. Lagot ako. Wika ako. Ngunit imbes na magalit, tumawa lang siya. Tumawa ng tumawa. Sabi niya, relax ka lang Gino. Mas mahalaga sa akin yung effort mo kesa sa string na yan. At sa gitna ng plaza habang hawak ko yung gitara niyang sira, bigla niya akong tinapik sa balikat. Sabi niya, ituloy mo lang kahit mali-mali. Mas masaya akong kasama ka. Para akong nalusaw sa kinauupuan ko. At sa loob-loob ko, baka ito na yung pinakamagandang pagkakamali na nagawa ko sa buhay ko. Nakakahiya man ang bawat kapalpakan ko. Pero bakit ganun? Sa bawat tawa niya, lalo akong nahuhulog. Sabi nila hindi lahat ng masaya ay puro tawa. Minsan dumadaan din ng mga pagkakataong sinusubok kung gaano katibay ang isang pagkakaibigan o baka higit pa ron. Dumating ako sa plaza gaya ng nakasanayan. Bitbit ko ang paborito naming mani at soft drinks. Excited na ako makita si Adam. Pero pagdating ko, natigilan ako. Nandun siya, pero may kasama siyang babae. Nakaupo sa tabi niya. Nakatawa habang pinapatugtugan niya ng gitara. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ang saya nila tingnan eh. Parang hindi na ako kailangan sa eksenang yun. Tapos eto nung mapansin niya ako, tinawag niya ako. Uy, Gino! Halika, join ka rito. Pero imbes na lumapit, umupo lang ako sa kabilang bangko. Sabi pa niya, okay ka lang bro? Diyan na lang ako. Wika niya. Napansin niya agad yung pagbabago ko. Ilapitan niya ako, bit-bit pa yung gitara. Tol, bakit parang nagtatampo ka? Tapos ito, napairap ako. Sabi ko, hindi busy ka naman kasi. May ka-jam ka na, baka istorbo lang ako. Tumigil siya, tumingin sa akin. Tapos sabi niya, kaibigan ko yun, si Liza. Classmate ko sa music. Nagpapatulong lang siya sa kanta. Wika niya. Tapos sabi ko, ganun ba? Pero halatang may asim sa boses ko. Ngumiti siya pero may halong seryoso. Sabi niya, Gino, ikaw naman yung una kong hinahanap pag nasa plaza ako, kahit may kasama ako. Ikaw pa rin yung gusto kong makakwentuhan. Parang huminto yung paligid. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o lalo akong mapapahiya sa sarili kong selos. Kaya sabi ko, sorry. Sabi naman niya, wala kang dapat i-sorry. Natural lang yun. Sabay kindat na naman sa akin. At doon, bigla niyang inabot yung gitara niya. Para mawala yung tampo mo, ikaw yung kakantahan ko ngayong gabi. At ayun na nga, sa gitna ng plaza habang lumulubog ang araw, kinantahan ako ni Adam. Hindi nakasama si Lisa, kundi kaming dalawa na lang. Minsan ang tampuhan pala daan para mas masabi yung totoo. At sa pagkakataong yun,
Ramdam ko na ako talaga ang binata na pinipili niya sa gitna ng lahat. Lahat ng lihim may oras ng pagkakabunyag. At sa oras na yon, wala nang atrasan. Puso na lang ang magsasalita. Gabi na nang muli kaming magkita sa plaza. Maliwanag ang ilaw mula sa lumang poste at konti lang ang tao, tahimik pero hindi nakakailang. Si Adam hawak yung gitara niya, nakaupo sa paborito naming bangko. Akala ko di ka darating, sabi niya. Baka kasi busy ka na naman. Biro ko sabay ngiti. Umiling siya sabay pumadyak ng paa. Tapos sabi niya, Gino, di ko alam kung paano ko sasabihin to pero kailangan mo nang marinig. Napatingin ako sa kanya. Ramdam ko na agad na may kakaiba. Kinabahan ako, parang gusto kong umatras pero gusto ko ring marinig. Tumugtog siya ng isang simpleng melody. Di ko alam kung kanta ba yun o inimbento lang niya. Pero pagkatapos, bigla siyang tumingin sa akin. Diretso sa mga mata ko. Gino, gusto kita. Para kung binagsak ng fireworks sa dibdib. Hindi ako nakapagsalita agad. Sabi ko, ha? Ano? Tapos sabi niya ulit, gusto kita. Hindi bilang tropa. Hindi bilang audience, kundi bilang ikaw. Si Gino na laging nasa plaza. Laging may dalang mani o sorbetes. At laging nagpapatawa kahit mali-mali yung strum ng gitara. Hindi ko napigilang matawa habang naiiyak. Sabi ko, loko ka Adam. Matagal na kitang gusto. Kaya nga ako natambay dito araw-araw eh. At ito napatayo siya, inilapag yung gitara at biglang hinawakan ng kamay ko. Sabi niya, kung ganun, may rason na pala ang plaza kung bakit tayo palaging dito nagkikita. At sa gitna ng plaza, sa ilalim ng ilaw, habang tahimik na ang buong paligid, nagyakapan kami. Hindi halikan. Hindi OA. Isang yakap lang na puno ng katotohanan. Yung tipong wala nang lihim. Wala nang itinatago. Ako si Gino. At ito ang aking lihim na kumpisal. Ang binata sa plaza, si Adam, ay hindi lang basta musikero sa tabi ng puno. Siya ang awit ng puso ko. At ngayong magkasama na kami, hindi na lihim, kundi isang kwento ng pagmamahalan na nagsimula sa simpleng plaza. Sana'y nagustuhan yung kwento namin. Maraming salamat sa inyong pakikinig.